sinasabi ko lang sa kanila. Tumingin ka lang sa Diyos at pakinggan mo ang iyang Kristo. Diyos ko, bakit mo pinagyan? Hinanas niya, nadama niya, kung hindi tumagiging, ano kaya yan? Kaya bago naman tayo magtanong, kung iniisip natin magtanong, Panginoon, mahal mo ba? Bago ba tayo magtanong, sinagot na tayo ng Diyos. Itong masasulan ng paghihirap dahil naranasan, ito'y para sa iyo. Itong masasulan ng aking nararamdaman, para sa iyo. Itong masasulan ng aking sinabi, para sa iyo. Huwag mo lang